We need the water. Madam, I have to buy mineral water for my shower. Hello, good morning everyone. Today is June 3, 2002. 2022, tangi. Wala na. Gutom na this. Anyway, dito kami naghihintay ng bus. Habang naghihintay, nag-vlog-vlog. Ayan. Chika-chika muna. Natawagan na. Ayan. Ang ganda ng sunrise. Oh, napakaganda. Para siyang sunset, ano? Ang ganda, oh. Maagang-maaga kasi kami, eh. Ayan ang aming mga bit-bit bag. Ayan, mga laman yan, bihisan, at saka mga pagkain na dadalhin namin. Siyempre, para sakaling gutumin tayo sa daan, mayroon tayong madudukot. Ayan. Ayan, may napadaan na van. Ayan, ang ganda talaga ng sunrise. Ang ganda. Oh my gosh. Parang siyang sunset, ano? Ay, ganda. Sunrise. Maya-maya may dadaanan na bus. Okay. Sakay na kami ng bus. Hi everyone! Andito na kami ngayon sa bahay ng friend ko na si Christine and Wolf. Nagre-ready na kami pa alis papuntang Panggangan Island para mag-camping. So, mag-overnight kami mamaya. Bukas pa kami uwi ng Sabado. So, ito yung gamit namin. Tingnan mo. Parang mag-evacuate. Ayan mga pangka. Ayan yung ang aming Ayan, kompleto na yan. May bed, water, mga pagkain na yan dyan. May bed ito, pagkain, mga snacks, mga chicherya, mga gamit, pang yan. Relax muna while naghintay sa mga madi. Andito na ang mga flip. Ayan, madi. Mga flip, nandito na. Giuban na ng abnormal. Ang flip ug abnormal nagdito. Alas 6. Mga 6:30 sayo dyan. Okay, hirap magsakay doon, B. That's why get up early. I'm so excited to ride. So ready na kami. We're our way to Panggangan Island and there they are. Ready. Pagmumotor lang kami kaya ako nakaganito na attire. Tatlong damit yan. Tatlong damit. 1, 2, 3. Hi everyone. See you in the end. In the end? Ready na kami. Babush! Sakay na yun. Dugay kayo yun. Baka naguna siya kasi kunin yung kalabaw. Sakay. 1 hour later. Stop over kami dito. Nagflatan yung isa naming kasama. Ito si Chay. Kasama niya yung naplat. Bigat sa'yo, Chay. Kasi kumain siya kanina. Kaya naplat tuloy. Sus, buti na lang nagpadaan sa vulcanizing shop. Dagan. Tubil muna kami. Tubil. Uhaw na eh. Naplat na masyado yung chan ko. Walang laman. Madi. Naplata na mo isa ka, Madi. Balik. Balik naman, Pila ni. Mga buhol. Pila. Ibalik ko na. Kaya i-vlog man ako. Ibalik. Sabi na ko doon, Madi. Dapat lang talaga i-change yan. Hindi na. Mamaya sa unahan. Flat na naman. Ay, binanay si Pipi. 4-5 lang tubig.
Diyan pala kayo. Mahawa ka sa akin. Eh, doon, dito din. Bakit na ako makulaps? Na kayo yung battery. Double A. Pila. Tulo. Tulo. Ganyan ako mag-ano. Magkano yung room nyo? Double A yung kailangan. Gutom na. Gutom na. Yung alaga ko sa tiyan ng ingay. Sabi. Walang tube. Wala siyang tube. Kasi pag may tube, pag nag-flat yan, Ako, ano naku, yan? panginan ko yung motor ko doon. Kailangan talaga i-change. Yung tubeless, hindi mo kailangan change. Pump mo lang. Di ba? Pump mo lang. Ah, okay! Okay ka kayo. Okay. Hindi kailangan ng interior. Natitan. Dinasalan nila yung gulong. Baka sakaling balik sa dati. Done na. Ready to go. Na. Okay. Let's go! Okay. Ready na. Babush! Nandito na kami. Ay, nakautot siya. Nakautot! Bangkawin! Ha? What happened to you, baby? You gone to sleep already? Be, I forgot to remove my helmet. Be, ito yung ano mo? Wow, ganda. Sus! Dito na kami. After 1 hour and 50 minutes, nakarating din kami. Motor. Ano kasi yung mga tuhod ko? Grabe, kung patakbo to si Sally. Lakas. Starland. Yan, Starland. Feeding the malnourished people. What's my egg? One only. I have two. I need one more. Tap na yan, natap na. I want two for that. Extra. Balot! Balot ka? You want it? Catch it! 1, 2, 3. Catch it? You got 1, 2, 3. Ah, si Bebe! Bebe is here! Ma! Wait, no open siya natin. Nisa! Hello! Be! Find a hard Last one. one! Nagkonday ka? Nagtapod ka? Oo, adik pa rin siya yung may pagdadala kong egg. Naadat yung egg ang flip. I told you, I bring egg. No, you didn't say that, man. Baka mo lang. You know best. You said you have a benka. Look, Bob is looking for me. If you want rice, He's going I for got lunch. rice here. Yeah, that's you wanna find He's gonna something feed for us. lunch. Like a... Ay, puki. Ay, puki. You have a phone? No, I got it. Inside my... You want rice? You want rice? Instagram. I got rice here. Yeah. You
It's only for me, eh? Ah? Palayasin ko sa trilyones. Uy, nagbaon naman din po na siya, guys. Oh, yeah? You're a Oh, let's just, the egg. Namili kami ng pang-lunch dito sa palengke na kalape. Panggangan. Init man good ni. This is only for your pina. Uy, kalamansi! Very essential. We need that. We have tikula. But lot. You're the only one who drink it. Dalawa lang tayo? Bakit? Madam, I have to buy mineral water for my shower. Magkano avocado niyo, te? 100 isa? Ito, rambutan. Bukat na lang nakuha ko ang mamunga. Te, pahingi ng sako, te. Sako. I'm putting banana. Oh, lagi ko. 50 kayo naglihim ang good ko. Oh, 50. I always. Kasya pa, be? Yeah. Thank you very big. Bibingka, buy ako ng bibingka. Magkano pila tanan? 20 tanandang. 120. Kasya yan. Oh my god, is so Tagalin mo hot. na. Anong kinakod-kod ni Hindi Diyan? mo na sugatan ako kanina. Dugo-dugo. Sugat saan? Saan ang ginawakan mo? Chili na maliit. Yung maliit na Agoy. ano ah. Ang sama-sama ng kutsilyo na yun. Oh, ilagay mo na. Wag mo lang. 13 cookie. Bago sa taas na yung ano. Ayan, dito ha. Tingnan yung ano nila. Ganyan pala Ano ba yan, magawa Beng? ng fire. Para may ang bahay ng manok. Yung anak ko talaga wala talagang alam. Ano na maggawa ng fire, be? Pag marshmallow. Nakaligo ka, wala ba yung water dito pag ano? Uy, magluto tayo ng kanin. Di, maya na lang to sa marshmallow. Touch ko muna yung phone ko kasi init. Ay, naglatag na sila ng tent para mayang gabi. We're making fresh fruit salad and the chef. The shit. Be, saan yung uling mo? Kaya nga, mag-barbecue na tayo? Ah, okay. Kuhain na namin, kuhaan na kayo, kuhaan na kayo. Sige lang, at least natin, kuhaan na. Diretso! Sus, baliktad yung maliit dito, oh! Tayo, mabalas. Oo. Sakit kayo ba? O, kuhaan na sagod. Diretso, ah! Yan! Hayaan mo lang, tabingi. Tama na yan, okay yan. Mabalance man yan. Tama na, huwag mo dagdagan ng ano. Sango ka. Iba din yung adi. Siguro, oh. Whatever. Alam ko, tulobas na itong It's now 5 p.m. Magbabarbecue na kami. Ayan. Okay. Cut. Give. Di mo inom ng kagwang, be. Now, honey, I'm the one to carry you. We're preparing for barbecue. Yan. Ano? May pagtaihan! Ano? Hey! My love! I have toilet! 6, 7, here, oh!
madami pala talaga. Chay, Pag-harvest ha. may sabihin ako sa'yo ba? No! Kinain na. Sige na ba? Bidyon mo ako. More sili. Okay, tayo. Sige, Ay, hindi ka naman. Ano, cute sa sili, oy. Oo nga. Bigay natin yung tayo kay Wolf, ha? Teka lang, ha? Prank nila si yung ilang mga asawa. Honey, it's so big, chili. The red pepper? Sabay-sabay nyo. Punta ka doon, Be. Look at this. Come here. Come here, Wolf. Honey, look at the chili. Look at me. Close your eyes. Close your eyes. Look, honey. Wait. Now you're not a pupa. I thought you were gonna throw it. Ay, nako. Yeah. Prank! Big frog. Wow. Uy, sunset na. Ganda. Uy, naaman. It's now 6:14 p.m. Very nice sunset. And they're starting cooking barbecue. Ang gawin nyo dyan, ilipit-lipitin nyo yung lamesa. Para maka... It's now 7 o'clock. So, kainan na. Hayaan nyo lang sila sa plato. Hayaan mo lang sila magplato. Anyways, you can just... My love. My love your plate. Ay, may sus pala ako. Mama. Tapos na kaming kumain. Time check is 10:15 p.m. Dito kami nagmamaylo and with milk. Or Doon sa yung inano natin. So, hindi ako pa ako nakapunta doon. Nakabalik. The next day. Good morning. O, dyan muna kayo ah. Ano yung kinaubi? Ay, basura. Oo, yung mga ano dito dati. Magchinilas ka, baka matusok yung paa mo. Be, laban. Be. At, Ang langaw mo dugo. ang coffee, everyone wants coffee. Ako din na. Yeah. Yung may coffee, di ba tayo dinala na? Nak, pwede ka punta doon, i-wash mo ito, nak. Asan yung mga takip? Tinago na. Nakita na mga asa man ni. Ay, kanina. Ano sila? Ano sila dito ah? Lumabas kayo dun oh. Asa man may sulot. Tara, Gor. Sa labas tayo dito, Gor. Padayon lang, Minak. Padayon lang. Sa amin naman, parang bumalik tayo doon sa ano dati. Naranasan mo ito, Beng? Oo. Naranasan parang bumalik tayo doon sa dati. Dapat paminsan mo ganito din, no?
you're saying for sale. Yeah, I saw that. Does this belong to someone? You found it. How's everyone going? Good. All sleep good? How's the drive going here? You all look a little tired. What's going on? You're all like, Yeah, they're all, been up tired. Too much fun last night. It must have been. It must have been. Are you friendly? Yeah, he's friendly. Even you look a bit tired. You all look a bit. Yeah. Not a good thing. Yeah. Every time someone passed by this cab or car, stopped passing by. She wants to wake me up. She was very successful at that. Exactly siya 2,000 square meters. Naan siya. Comes underneath the Kuha na tabi. Kuha na tag-itlog. Scramble. but it leaks from the inside, yeah? Magkukulo na oh. Yeah, no, that's done when you need it. Kaya siya sa owner guys. Yeah, yeah, I was like to cut this direction. Ulo man mo. Yung kita raman nabuang. You got nice white frames, you really, Oh, yeah, yep. Is it a hank on this place? No, that's next door. Pero sunod ko anak ay tama na na. Tama na. Okay. Yeah. They wanted 15 on property and 13,000 for front load. Per square metre. Sandok. Crazy. Be, inyo habe. Kuya. Nanang kape oh. That's not enough. I want. Yeah, I think so. Inside, but Kopi ko din yan. Nana ko dia diri Hi ko sa brownie madam natanggal. Kami parang pang ganito. Dadala talaga ako nito kasi minsan natatanggalan din ako. Napupunitan ako ng damit. A few moments later. Punta ako doon kasi wala kaming water. So doon kami mag-shower ate. Magbabayad lang ako. Dito ako maliligo. I'm done. Oh, okay, oh. Ibabayad. Puno na kay mga ligo to niya sila po. Yung aming camp. Kampo. Maligo ka na doon, Be. Aw. Okay. Up to you. Yes, nag-ready na kami. Uuwi na. Ganito ako kasi yung buhok ko. Magmumotor kasi kami. Siliparan yung buhok ko. Kaya, ito. Tinan! Yung amante. Bye, Island. Uwi na kami. Yeah, like a 13 or 14 bedroom house, so we can all have a couple. Yes. Bye!